Miss Pauline and Lynx is home here in Bohol. Okay, so hi everyone. Ni tan-aw mi og street dancing no diri sa Sandugo sa Bohol. Sa Tagbilaran City. Diri na late ni. So among naabtan, ngayon sa Jollibee. Kiraon kaayo, nag-kiay diri sa kalsada. Una, ang contingent na among naabtan murag number 5 or 6 ana. So mauni no, ang street dancing sa Tagbilaran City, Sandugo sa Bohol. So that was contingent number 5. Siyempre, kay Bohol man, ay chukod deal. So, mahagit ko yung tie share. Shock ko kay Abel ang mga tie shares. O street dancing.
Nasa bunga pa. Pakalitan na. Nakakalimutan, sabitan na yung bunga. Pagin ko kung panin.
si Miss Supranational 2023 first runner-up, Miss Pauline Amolex, Boholana, Belgium. Okay. Timing ko na yung homecoming dinhi sa province sa Bohol. Itaghan kaayo yung tao na excited na makita po siya mga supporters diri sa Bohol. Basta bulanon gani matik na support yun ang tanan. Hey, what a fitting homecoming for our queen, Pauline Amolex diri sa among probinsya sa Bohol. Okay. After sa ihang stint dito sa Miss Supranational 2023 dito sa Poland. Okay, excited po ang mga bulanon makakita niya balik dinhi sa Bohol.